Apat pa, apat. Sige na. Pag-isog-isog na ng tabi, 10 yan, 10 left and right. Ay, kuya, nire-record kita ha! Anong oras na? Anong oras? Kuya! Anong oras na nire-record kita? Ako dito! Ang tagal-tagal mo! Ayan ko na. Nire-record kita, kuya! Anuhan? Kanina ka pa! Kanina ka pa! Anong mauwiplano ka magagalin? Ilang oras na? Diyos ko, sus Marigosep, kuya! Nano ka man? Plano ka din, ha? Nano ka man? Gis plus, double, Gis plus, double, Gis plus, double, Dahil ko sa kay Gabo, sa pala Gis yung plus, sasakay ko, pipili ako. Gis plus, Pili sound. Sa pera? Ay, siyempre, kaya nga ako nagkikayod para sa kwarta. Baka na libre sakay. Paano mo kayo? Para sa pera? Paano mo kayo? Dahil man, Meron isang tao? Grabyado para sa pera? Ay, kuya, nire-record kita ha! Anong oras na? Anong oras? Kuya! Anong oras na nire-record kita? Kanina pa ako dito! Ang tagal-tagal mo! Ayan. Rapida Mix Club. J. Eric, the remix. This is Double G's Plus MIDI Sound o Barangay Bagong Barrio, Tapas, Capiz. Ay, kuya, nire-record kita ha! Anong oras na? Anong oras? Kuya! Anong oras na nire-record kita? Double G's Plus, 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 MIDI Sound. Ayan ko na. Nire-record kita, kuya! Kanina ka pa ha! anuhan? Kanina ka pa! Naroon kanina ka pa! Rapida Mix Club, DJ Eric, the remix.
This is Double G Plus Midi Sound of Barangay Bagong Barrio, Tapas, Capiz. Plus, cheese plus, double, cheese plus, double, cheese plus, double, cheese plus, double, cheese plus.